Alam mo ba, ang tense ng verb ang nagdadala ng meaning kung kailan ang pangyayaring tinutukoy ng sentence. Ang mga verb tenses ay merong specific na forma or patterns. Para sa lesson na to, ang focus lang natin ay ang forma ng iba't ibang tenses. Kung ano ang meaning or kung aling context or situation sila gagamitin, hindi ito kasali sa video lesson na to. Meron tayong tatlong tenses, ang past, present, at future. At bawat isa nito ay merong iba't ibang forma. Pwede silang simple, continuous, or perfect ang forms. Ito ang mga simple forms. Past simple, present simple, at future simple. Meron din tayong past continuous, present continuous, at future continuous. Ang perfect tenses naman ay merong dalawang forma. Merong perfect simple forms at merong perfect continuous forms. Sa perfect simple forms, meron tayong past, present, at future na mga perfect simple. Meron ding past perfect continuous, present perfect continuous, at future perfect continuous. Ganito ang forma ng past simple form ng verb. Kung active ang voice nito at gagamitin sa positive statement, solo lang ang past simple form ng verb, kagaya ng went. Pero kapag gagamitin ito sa negative statement, gagamit tayo ng helping verb na did na may kapartner na base form ng verb, kagaya ng did not go. At kapag gagamitin naman ito sa question na format, gagamitin tayo ng helping verb na did na ang kapartner ay base form ng verb. Mauuna ang helping verb na did, kasunod yung subject, tapos ang main verb na base form of the verb, kagaya ng did she go. Kung passive ang voice ng tense na to at gagamitin sa positive na statement, ang forma niya ay pwedeng was or were at susundan ng past participle, kagaya ng were told. Kung gagamitin naman ito sa negative statement, ang negative word na not ay kasunod ng helping verb na was or were, kagaya ng were not told. Kung gagamitin naman ito sa question, mauuna ang helping verb kasunod ang subject at susunod ang past participle na main verb, kagaya ng were the children told. Ganito ang forma ng present simple tense. Kapag ginagamit ito, positive statement ay solo lang ang present simple na main verb, kagaya ng stay. Kapag ginagamit ito sa negative statement, gagamit tayo ng helping verb na do or does depende kung singular or plural yung subject. Susundan ito ng negative word na not at base form ng verb, kagaya ng does not stay. Kung gagamitin ito sa question, gagamitin tayo ng helping verb na do or does at mauuna ito sa question. Susundan ng subject at ng base form ng verb, kagaya ng do they stay? Kung passive ang voice ng present simple tense at gagamitin ito sa positive statement, ang pattern niya ay am, is, or are na susundan ng past participle, kagaya ng are allowed. Kung gagamitin ito sa negative statement, ang helping verb ay susundan ng not, kagaya ng are not allowed. Kung gagamitin naman ito sa question format, mauuna ang helping verb, susundan ng subject, at ang past participle ng verb, kagaya ng are the students allowed? Ito naman ang forma ng future simple tense. Para sa example na to, gagamit tayo ng will para makita ang pattern ng future simple tense. Kung gagamitin natin ang future simple tense sa active voice na positive statement, ang forma niya ay will at susundan ng base form ng verb. Kung gagamitin naman ito sa negative statement, ang negative word ay susunod sa helping verb na will, kagaya ng will not go. Kung gagamitin naman ito sa question, mauuna ang helping verb na will, susundan ng subject, at susundan ng base form ng verb, kagaya ng will he go? Kung gagamitin naman ito na passive ang voice sa isang positive statement, ang pattern niya ay will, susundan ng be, at susundan ng past participle, kagaya ng will be allowed. Kapag negative ang statement na gagamitan ito, ang negative word ay susunod sa will, kagaya ng will not be allowed. Kung gagamitin naman ito sa question, mauuna ang helping verb na will, susundan ng subject
at susunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng will the students be allowed? Ganito ang forma ng past continuous. Active ang voice nito at gagamitin sa positive statement. Gagamit tayo ng helping verb na was or were at susundan ng ing form of the verb, kagaya ng was doing. Kung gagamitin naman ito sa negative statement, ang helping verb ay susundan ng negative word, kagaya ng were not doing. Kung gagamitin naman ito sa question, ang helping verb na was or were ay mauuna at susundan ng subject kasunod yung ing form ng main verb, kagaya ng were they doing? Kung passive ang voice nito, ang pattern niya sa positive statement ay was or were susundan ng being at ng past participle, kagaya ng was being fixed. Kung gagamitin ito sa negative statement, ang helping verb na was or were ay susundan ng negative word, kagaya ng was not being fixed. Kung gagamitin naman ito sa question, mauuna ang helping verb na was or were, susunod ang subject, kasunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng was the ceiling being fixed. Ganito ang present continuous forms ng verb. Kung active ang voice nito at ginagamit sa positive statement, ang pattern niya ay am, is, or are at susundan ng ing form of the verb, kagaya ng am watching. Kung gagamitin ito sa negative statement, ang helping verb ay susundan ng negative word, kagaya ng is not watching. Kung gagamitin ito sa question, mauuna ang helping verb, susunod ang subject at susunod ang ing form ng main verb, kagaya ng are they watching? Kung passive ang voice nito, ang pattern niya sa positive statement ay am, is, or are susundan ng being at past participle ng main verb, kagaya ng are being delivered. Kung negative ang statement na gagamitan nito, ang negative word ay kasunod ng helping verb na am, is, at are, kagaya ng are not being delivered. Kung gagamitin naman ito sa question, mauuna ang helping verb na am, is, or are, susundan ng subject at ang remaining parts ng verb, kagaya ng are the flowers being delivered? Ganito ang forma ng future continuous. Gagamit tayo ng will para makita natin ang pattern ng future form. Kung active ang voice nito at ginagamit sa positive statement, ang forma niya ay will plus be plus ing form ng verb, kagaya ng will be staying. Kung nasa negative statement ito, ang negative word ay kasunod ng will, kagaya ng will not be staying. Kung question naman ang gagamitan nito, mauuna ang will, susundan ng subject, kasunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng will they be staying? Kung passive ang voice nito at ginagamit sa positive statement, ang forma niya ay ganito, will plus be plus being plus past participle, kagaya ng will be being fixed. Kung gagamitan ito ng negative word, ang negative word ay kasunod ng helping verb na will, kagaya ng will not be being fixed. Kung gagamitin ito sa question, mauuna ang helping verb na will, susunod ang subject, kasunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng will the ceiling be being fixed? Ganito ang past perfect simple forms. Kapag active ang voice nito at nasa positive statement, ang forma niya ay had at susundan ng past participle, kagaya ng had arrived. Kung negative ang statement na gagamitan nito, ang negative word ay kasunod ng had, kagaya ng had not arrived. Kung question naman ang gagamitan nito, mauuna ang helping verb na had, susundan ng subject at kasunod ang past participle ng main verb, kagaya ng had they arrived. Kung passive ang voice nito at nasa positive statement, ang forma nito ay had plus been plus past participle, kagaya ng had been released. Kung nasa negative statement ito, ang helping verb na had ay susundan ng negative word, kagaya ng had not been released.
Kung gagamitin ito sa question, mauuna ang helping verb na had, susunod ang subject at kasunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng had an official statement from the president been released. Ganito ang forma ng present perfect simple. Kung active ang voice nito at nasa positive statement, ang forma niya ay has or have at susundan ng past participle, kagaya ng have arrived. Kung negative naman ang statement na gagamitan nito, ang negative word ay kasunod ng has or have, kagaya ng has not arrived. Kung question ang gagamitan nito, mauuna ang helping verb na has or have, susundan ng subject at ng past participle ng main verb, kagaya ng has your brother arrived? Kung passive ang voice nito, ang pattern niya sa positive statement ay has or have susundan ng been at past participle, kagaya ng has been released. Kung gagamitin ito sa negative statement, ang negative word ay kasunod ng helping verb na has or have, kagaya ng has not been released. Kung gagamitin ito sa question, mauuna ang helping verb na has or have, susunod ang subject, kasunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng has an official statement from the president been released? Ganito ang forma ng future perfect simple. Kung active ang voice nito at nasa positive statement, gagamit tayo ng will plus have plus past participle, kagaya ng will have arrived. Kung nasa negative statement ito, ang negative word ay kasunod ng helping verb na will, kagaya ng will not have arrived. Kung nasa question naman ito, ang helping verb na will ay mauuna, susundan ng subject at ng remaining parts ng verb, kagaya ng will the guests have arrived? Kapag passive ang voice nito at nasa positive statement, ang forma ng verb ay will, susundan ng have, susundan ng been, tapos ang past participle ng main verb, kagaya ng will have been released. Kung negative ang statement, ang negative word ay kasunod ng helping verb na will, kagaya ng will not have been released. Kung question naman ang gagamitan nito, mauuna ang helping verb na will, susundan ng subject, pagkatapos ay susunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng will an official statement from the president have been released? Ganito ang forma ng past perfect continuous. Kung active ang voice nito at nasa positive statement, ang pattern niya ay had na susundan ng been at susundan ng present participle or yung ing form ng verb, kagaya ng had been cleaning. Kung nasa negative statement ito, ang negative word ay kasunod ng helping verb na had, kagaya ng had not been cleaning. Kung gagamitin ito sa question, ang helping verb na had ay mauuna, susundan ng subject, at ang remaining parts ng verb ay susunod nito, kagaya ng had the girls been cleaning? Kung passive ang voice nito, ang forma niya sa positive statement ay had na susundan ng been, susundan ng being, at past participle, kagaya ng had been being cleaned. Kung nasa negative statement ito, ang negative word ay kasunod ng helping verb na had, kagaya ng had not been being cleaned. Kung question naman ang gagamitan nito, mauuna ang helping verb na had, susunod ang subject, kasunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng had the room been being cleaned? Ganito ang forma ng present perfect continuous. Kung active ang voice nito at ginagamit sa positive statement, ang forma niya ay gagamit ng has or have, susundan ng been, at ng present participle or ing form ng verb, kagaya ng have been cleaning. Kung negative naman ang statement, ang negative word ay kasunod ng helping verb na has or have, kagaya ng has not been cleaning. Kung question naman ang gagamitan nito, ang helping verb na has or have ay mauuna, susundan ng subject, kasunod ang remaining parts ng verb, kagaya ng have the girls been cleaning?
Kung passive ang voice nito at nasa positive statement, ang forma niya ay has or have, susundan ng been, susundan ng being, tapos past participle ng main verb. Kagaya ng has been being cleaned. Kung negative ang statement, ang negative word ay kasunod ng helping verb na has. Kagaya ng has not been being cleaned. Kung question naman ang gagamitan nito, mauuna ang helping verb na has or have at susundan ng subject at kasunod ang remaining parts ng verb. Kagaya ng, has the room been being cleaned? Ganito ang forma ng future perfect continuous. Kung active ang voice nito at positive ang statement, ang forma niya ay will na susundan ng have, susundan ng been, at susundan ng present participle ng main verb. Kagaya ng, will have been cleaning. Kung negative ang statement, ang negative word ay kasunod ng helping verb na will. Kagaya ng, will not have been cleaning. Kung question naman ito, mauuna ang helping verb na will, susundan ng subject, at susundan ng remaining parts ng verb. Kagaya ng, will the girls have been cleaning? Kung passive naman ang voice ng verb na to at nasa positive statement, ang forma nito ay will na susundan ng have, susundan ng been, tapos being, tapos past participle ng main verb. Kagaya ng, will have been being cleaned. Kung negative ang statement, ang negative word ay kasunod ng helping verb na will. Kagaya ng, will not have been being cleaned. Kung question ang gagamitan nito, mauuna ang will, susunod ang subject, at susunod ang remaining parts ng verb. Kagaya ng, will the room have been being cleaned? Again, may tatlong tense ang verb. Ito ay yung past, present, at future. At meron itong iba't ibang forma, pwedeng simple, continuous, or perfect tense. Pero tandaan lang natin na hindi lahat ng forma ng mga tenses ng verbs ay madalas ginagamit sa sentences dahil hindi rin madalas ang mga sitwasyon na kailangan silang gamitin, kagaya ng future perfect na simple at continuous at ang mga passive forms nito. Tandaan lang na sa paggawa ng mga sentences at paggamit ng tense ng verb, kinoconsider natin ang meaning at kung anong form ang nababagay sa meaning na yon.